Yun, eto na ang long ride natin. Woohoo! Eto na, testingin natin ang isang mahaba-habang biyahe itong Sinorco road bike. Kanina pa dapat ako nagsimula, medyo nakalayo na ako ng konti. Kaya lang sobrang traffic. Tapos sira-sira pa yung kalsada. Kaya ayun, ikakabit ko sa chest mount para mas swabe yung vlogging natin. Medyo mahirap kasi naka-drop bar tayo eh. So ayun, kakabit ko lang muna sa chest mount. Teka. Yun, so eto na nga. Woohoo! So gumagana rin ako. Yun, so ayun na nga. Napakahirap naman ngayon mag-vlog. Sobrang daming sasakyan, lalo kanina, hindi ko nga na-video eh. Andito ako ngayon sa Novaliches Bayan. So, ruruta tayo ng Pabulacan. Kasi ang pupuntahan ko ngayon ay sa Nueva Ecija. So, yan ang punta ko sa isang lugar na hindi ko pa napupuntahan. Yan o, traffic o. Hey! Wala na, sarado na. Ayun, pwede. Yan. Grabe. Hirap talaga pa magpapasko na. Hirap. Masikip at may nag-counter. Tayo dito, papuntang Bulacan. Simbahan ng Novaliches Bayan. Dito tayo sa Novaliches proper. Nandito na ako sa may Zabarte, Quezon City. Kasi mahirap ang traffic talaga. Ang dami traffic. Nasingit-singit lang muna tayo. Yun nga, nasabi ko na ba na pupuntahan ko ay sa Nueva Ecija, sa Minalonggao Park. Yun yung isa sa mga dati ko pang gustong puntahan na hanggang ngayon hindi ko pa rin napupuntahan eh. Sige. Yun. Simula pa lang ako nagbabike, nakita ko na yun sa Facebook yung mga nagpupunta ron. So gusto ko sana siya puntahan. Folding bike pa gamit ko nun. Wala, nakarating na ako ng Pagudpud. Hanggang ngayon hindi ko pa rin nararating yung Minalonggao Park. Kaya ngayon na yun. Yan, dito na ako sa SM Fairview. Diretso lang tayo ron. Kasi pag kumana, papuntang ano yan eh, papuntang Fairview. Diretso pa Bulacan. Ang hirap tumawid dito ah. Dapat yata doon ako sa ano. Yun, traffic na naman. Dito na ako sa Lagro, Quezon City. At dahil nasa Lagro tayo, shout out kay Rainiel Lanit. Isa sa mga maagang subscribers din natin yan. Pang-5 yata yan sa nag-subscribe sa channel ko. Shout out Rainiel. Traffic sa lugar mo. Ang traffic sa lugar mo, Rainiel. Traffic.
na sa unahan pagdating sa may San Jose del Monte. Siguro bandaro na sa unahan pagdating sa San Jose del Monte. So sabihan lang muna tayo rito. Medyo late na rin ako nakalis kaya siguro traffic. Alas 10 na ako ng umaga nakalis sa bahay eh. Tinanghali na nagisay. Ang hirap pagsalita, may sipod pa ako, may sipod. May sipod. Dito na ako sa De La Costa Homes. May kakilala ko dyan, Paul Jimenez, shoutout sa'yo. Shoutout kay Paul Jimenez, taga dyan sa De La Costa. Parang nabibitinan ako sa pedal ko. Mukhang kailangan kong itaas yung seat post ko siguro. Wala pala dito yung ano ko sa likod. Tama. Kaya tansya-tansya. Yun, tansyahin natin kung okay pa yung pag-angat ko ng seat post. Mukhang okay ah. O parang mataas yata ng konti. Tansyakan muna natin ang mga ilang kilometro. Saka natin i-adjust. Papakiramdaman ko muna. Nandito na ako sa saan ba to? Santo Paling naman yung Green Highway. Pangarap yata ito. Pangarap. Anong lugar nga ba to? Pako. Hindi ko alam. Alam ko to eh. Pangarap, tungko, ewan ko ba. Ayun, dito na ako sa Soldier's Hills. Mukhang okay yung adjustment ko ng seat post ha. Medyo madali siyang hatakin. Pag pumipedal ako, ramdam ko yung hatak. Ito lang mahirap kapag naka-chest mount ka. Dahil nandyan lang yung GoPro, hindi mo may baling-baling sa mga ibang view na nakikita mo. Hala eh, mahirap din hawakan yung GoPro kasi naka-road bike. Mahirap kontrolin. Hindi kagaya pagka naka-hybrid. Ang sarap mag-vlog. Ang dali ipakita ng mga view na nakikita. Ang dali ipakita ng mga magagandang view. Kaya dito kailangan naka-focus ka sa kalsada dahil maraming bako eh. Tsaka dapat mabilis ka sa preno. Medyo mahirap i-balance eh. Dito na ako sa SM City San Jose del Monte. Ayun na nga,
gaya ng in-expect natin, dito magka-traffic sa SJDM, San Jose del Monte. Daming tao rito eh. Time bye-bye. Ang daming boys nito. Maya napapatingin pa rin ako sa gearing ko eh. Titignan ko yung cassette tsaka yung crankset ko. Titignan ko kung nasan yung titignan ko kung nasan yung chain. Medyo nailang pa ako. Hindi pa makuha sa pakiramdaman yung shifting. Hindi pa makuha sa pakiramdaman yung gearing. So ganito pala technique para hindi ka masyado mangawit. Pag medyo hayahay, pwede ka kumapit dito para ka naka straight bar. Manayot ko eh. Hingal. Pero ba road bike na meron preno dito, tsaka shifter dito, parang mountain bike. Okay, banda rito sa unahan, titingin tayo sa mapa. Pero lang po, kakaliwa yun eh. Okay, so tingnan natin sa mapa. Diretso pa. Okay. Okay, andito na tayo sa Igay. Alam ko Bulacan na to eh. Bulacan na nga ba ito, Igay? Pero sana konti na sasakyan dito para makakuha ko yung, para makapag pakita ako ng mga, sana konti lang ng traffic dito para makapagpakita ako ng mga view. Maganda rito. Teka, try natin. Ayan o, marami ng bundukin dito. Tsaka medyo mataas-taas na rin to. 95 daw eh. Ayan o, 95 ang altitude. 95 ano ba? 95 meters above sea level. So mataas siguro ng konti. Oh, may inahon ako kanina eh. Oh, may inahon ako kanina eh. So tara, tatry ko mag-bike ng ganito. Mukhang konti naman yung sasakyan. So, let's go! Ang hirap mag-vlog pag road bike. Kung naka-hybrid ako, sarap sana dire-diretso ito. Tapos nakakapag-vlog pa akong ganito eh. Tingnan mo yung takbo ko, sobrang bagal. So, ipakita tong side na to. Ang hirap. Ito pala isang disadvantage kapag naka-road bike ka. Pero kung nagpa-vlog ka, tapos naka-road bike ka, medyo mahirap. San Jose del Monte, Bulacan pa rin itong part na to. Ito, pag dinire-diretso mo to, diretso to ng Cabanatuan.
Dire-diretso nga eh. Malamang, diniretso mo. Pag diniretso, may daan dito, papunta Cabanatuan, papuntang Baler. Yan, dati dito kami dumaan nung nagbaler kami. Medyo matraffic na naman dito. Ito na naman, todo minor na naman tayo. Tingnan mo yung takbo ko. Kasi kailangan ko ipakita to. Norsagaray na tayo, Norsagaray. Ito yung tipong pag naka-hybrid ka, walang wala lang. Ang hirap i-vlog pag naka-road bike. May mga nakasalubong ako siklista raw kanina. Gusto ko silang batiin ng happy birthday, hindi ko nabati eh. Hindi ko mahawakan na maayos yung GoPro eh. Palusong pa naman ako. Dito na ako sa Bigti, Norsagaray, Bulacan. Kakaliwa ko dyan sa rotonda na yan. Pag kumana na yan, yung papuntang Bitbit River eh. Isang magandang puntahan din kapag may short drive ka. Pero ngayon dito tayo ngayon sa kaliwa, papunta sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Yo, banda rito medyo konti na yung sasakyan. Time check 11:24. Nagugutom na ako. Kain muna ako, di pa ako nakapag-almusal eh. Pagalis ko sa bahay, sobrang excited ko, lumarga na agad ako eh. So, ito, gugutom na tuloy ako. Kain muna. Ano tayo mga kainan? Tanghalian na. Binalik ko muna sa chest yung GoPro. Medyo may mga truck eh. Ayan o, nakakailang mag one hand kapag may mga truck nakasabay. Eh masikip yung kalsada, two way lang o. Tinanggal ko ulit. May magandang view dito eh. Hindi ko may papakita kung nasa Chesty siya. Tsaka may kainan na rin dito. Kakain na muna ako. Ayun o. Yun. Tayo kain. Diyan ka lang ha, kakain. Diyan ka lang muna, kakain lang ako. Yun, may sabaw, ayos. Ten. Ito pong tilapia, ano to? Manok ba to? Manok? Buntot. Yung ano lang po, gilid, yung gitna. Tapos isang manok tsaka isang gulay. May shout out ka ba, aso? Shout out. Yun, adobong manok, gulay, tilapia, sabaw. Ayos, kain tayo. Fiesta eh. Yun, so tapos na ako mananghalian. Pahinga lang ako konti. Tapos alis na rin ako. Pahinga lang konti, tapos alis na rin ako. Tapos na, tara. Larga na. Konti nga lang eh.
Yun, largo na tayo. Pero hayahay lang, kakakain lang eh. Relax lang muna tayo. Pero mga 15 to 30 minutes. Siguro mga 15 to 20 minutes na hayahay lang na takbo. Mamaya na tayo medyo kakarga ng konti para hindi tayo maging macho. Macho. Yun, nararamdaman ko ng kaprobinsyahan. Ito isa sa mga paborito ko sa pagbabike. Pagka medyo nasa probinsya ka na. Yung konti na lang tao, konti polusyon, nakaka-relax. Kaya kung di pa kayo nagbabike, mag-bike na kayo. Bike na! Sakay na! Teka. Medyo nagkakalimutan tayo ah. Kalimutan ko ipaalala sa inyo ang matandang kasabihan. Kasabihan ng mga Kastila. Ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay suswertehin. Ang hindi mag-skip ng ads ay masalong suswertehin. Ang hindi mag-skip ng ads mas lalong hirap. Yan. Ano ba kasi? Ulitin ko. Kasabihan ng mga Kastila, ang mag-comment, like at subscribe ay suswertehin. Ang hindi mag-skip ng ads mas lalong suswertehin. Kaya alam nyo na gagawin nyo. Subscribe na. Hinto ulit ako rito, miski alanganin. Pwesto ko. Ang ganda kasi. Ayan o. Sayang naman kung di natin may papakita. O, diba? O, diba ang ganda? Yung mga ibang kababayan natin kapadyak na OFW yun ang inaabangan eh. Yung makita nila yung ganda ng Pilipinas. Kaya pinapakita natin yan. Okay, balik natin sa Chesty. Palusong eh. Tuloy may baling yung camera doon sa I Love Bitonggol. Yun, maliwalas na. Medyo matanda ng konti pero ayan, konti na lang uso, konti na lang sasakyan. Oh, ganda. Ito nga sa kanan ko, ganda na ako. Ang ganda ng view sa kanan ko, masyadong pakita.
Medyo nakakangawit din pala sa kamay kapag mabilis tapos matagtag. Parang namamanhid. Parang naninitig ganun. Kaya ganito strategy natin. Pagkapagod, dito muna hawak sa straight bar. Okay, may rotonda. Tingin muna tayo sa mapa. Okay. So dito ako sa unang kanan. So dito tayo. Diyan, no? Dito. Kasi papuntang Marilao. Dito tayo sa papuntang Angat. Dito tayo sa papuntang Angat. Okay, ito na naman tayo dito sa Angat. Maganda na naman ang view eh. Kaya hindi ko alam kung yan Angat Dam ba o ano ba sa tubig. Saka basta maganda. Hawakan ko nga muna tong GoPro para madaling magano. Nangaano eh. Hawakan muna natin, tsaka medyo alali lang tayo para mapakita natin yung view. Maganda rito eh. Hindi kita yung pangalan ng school. Kakamera ko saan, bibidyohan ko sana, hindi na makita. Taas natin. Banda rito, kita. Hindi ko na mabasa. Sarap mag-bike. Ang sarap mag-bike. Magandang tanawin. Walang polusyon. Walang maingay. Walang maingay na sasakyan. Ang sarap. Sa pool. Sa pool. Ang ganda, ano kaya to? Yun, so pagkatapos ng Angat Bulacan, dito na ba ito sa San Rafael, Bulacan. Ayun yung arko. Sarap dito, mapayapa. Mapayapa ang buhay. Ganda na bahay, oh. Antigo. Dito tayo dito sa Barangay Marongkilyo. Hindi ko alam kung dito ba o dito eh. Tingnan natin sa mapa. Kaso tama. Kung dumiretso ako, ito yung puti. Ito ako sa blue. Ito yung papunta ron. Tignan muna natin habang maandar kung maayon tayo doon sa mapa. Okay naman. So tama yung ruta. Oh, tama. Ilagay ko muna yung bike ko, may ihi ako. Nahihina ako. Buti lang bukod-bukod dito. Ito sa may puno ng aratiris. Tingnan natin baka may bunga. Walang bunga. Ayun, mayroon ilaw pa. Ayun, oh. Ilaw pa yung aratiris. Aratilis o alatiris?
Sarap talaga magbike. Kakaliwa ko rito. Naalala ko tong daan na to, dumaan kami rito nung nagbaler kami. Gabi, sobrang dilim dito, wala kang makikita. Ang sarap. Ang ganda. Hindi ko may tago yung tuwa ko. Ang ganda rito. Wah. Ala, dito lang ako nakakambyo. Medyo mamahan ng konti eh. Sarap, ramdam na ramdam ang pagka-probinsya dito. Sarap. Ang sarap. Ayos. Sarap oh. Ang ganda rito. Sarap. Hindi ako makahataw kasi nakahawak-hawak ko yung ano eh. Kasi hawak-hawak ko yung GoPro eh. One hand lang tayo. Pero okay lang din. At least nabibideo natin yung paligid. At napapakita. Ang ganda. Ang ganda rito. Sarap talaga magbike. Magbike na kayo. Kung kayo naantay nyo. Pinaka-rewarding na happy na experience ko sa buong buhay ko ito. Sarap. Sarap magbike. Pagod.
Yun, tapos sa maliligayang araw. Tapos sa maliligayang araw natin. Lalim. Balik sa maliligayang araw. Yun, kakanan na raw ako rito. Sabi ni Google Maps. Ano ba tong highway na to? Ayun, tama naman, doon ako galing, kumanan ako ngayon. Ilang kilometers na ba ako? Oh, 51 kilometers pa lang ako. 50 kilometers pa ulit. 112. Tanghali tapat. Turitang araw oh. Tara na. Ginaw pala rito eh. Init. Kala ko maginaw. Kita na yung bundok oh, bundok Arayat. Ayun oh, bundok Arayat yan. Kakasabi ko lang. Ulit-ulit. Sabi ni Google Maps, dito raw tayo, turn right tayo sa papuntang Cabanatuan. Pero double check pa rin natin sa mapa para sigurado. Sa lahat ng mga hindi nag-skip ng ads, thank you. Yun, traffic. Andito na tayo sa San Ildefonso, Bulacan. Hindi ako masyadong familiar sa ruta na to. Bihira ako duman dito eh. Isang beses pa lang yata ako nakapunta rito nung nagbalir kami. May nakita na ako 7-Eleven doon. Nakakabili ng tubig. Grabe, nag-isa na ito, pagod. Yun lang, medyo alanganin. Ito lang, buko. Parang naparami yung inom ko ng buko ha. 2.20. 2 tig 20 pesos. Nabundat ako. Ang hirap huminga. Yun, sarap talaga. Ginanahan ako to sa buko. Medyo na-recharge ng konti. Kahit mainit, kayang-kaya. Shoutout nga pala sa anak ni Pareng Batoy, si Cody. Cody, puro mimiya pinapanood mo. Cody, Cody, puro mimiya pinapanood mo. Dito ka naman manood sa akin. San Miguel, Bulacan. Okay, hinto muna. Okay, hinto muna ako. Medyo nagsaliwa yung daan eh. Check muna natin sa mapa kung saan ang tamang daan. Okay, so ayon sa mapa, tayo sa kaliwa. Kaliwa, let's go, kaliwa. Bakit pa kaliwa? Saan kaya papunta yung kanan?
Meron din pala dito panlaban yung Red Horse May panlaban dun sa Fami Laguna. Meron din malaking pulang kabayo rito, ayan no. Time check 2:37. Andito na ako sa Nueva Ecija. Time check 2:37. Andito na ako sa Nueva Ecija. Konting kembot na lang, andito na tayo. Isang selfie muna tayo dito sa Arco ng Gapan. First time nilinor ko dito eh. Yan. Yun. Yun. Napasubo tayo rito. Hindi ko alam na ganito pala yung daan dito. Kanina banda ro nagcha-charge kasi ako, hindi ko nakuhaan, puro mga sira-sira yung kalsada. Akala ko ganun lang. Yung pala ganito pala ending. Sana maiksi lang. Mukhang banda ro naman oh. Mukhang banda ro sa unahan, mukhang semento na ulit. Mahaba-haba. Loh, kaya mong tumira dyan? Mag-isa lang oh, dito sa gitna ng bukid. Mahaba-haba rin yung rough road ah. Mamaya hindi na tayo dito dadaan pabalik. Dito na tayo sa kabila, sa may pa-MacArthur Highway. Ganito pala daan dito. Bagay ang hybrid dito. Tangino, pangalan ng barangay, Barangay Bungo. Katakot ah. Tadama rito pa uwi gabi. Naku po, wag na. Doon ka na lang sa kabila. Barangay Bungo. At kaya Barangay Bungo ito. Naku, mukhang mahaba-haba pa yung rough road ah. Ano ba yan? Dapat pala pag dito dadaan, dapat hybrid ang dala o kaya mountain bike. Tapos kung gusto mong pumunta Minalungaw Park tapos naka road bike ka, sa MacArthur Highway ka dadaan. Talo. Tama ka. Tabutin tayong gabi. Yun, sa wakas semento na. Semento na yung kalsada. Pero parang gano'n din. Walang pinagbago. Halang ya. Parang parang rough road din yun. Rough road nga rin talaga, hindi parang yari. Patay tayo dyan. Kawawa ang bisikleta. Oh, yari. Dami aso. Sana mababait sila. Sana mabait sila. Mukhang friendly naman sila eh. Ayun, mukhang camera size sila. Kaya hindi sila
Ganda oh. Back to rough road. Pang hybrid to, pang mountain bike. Hindi kaya mali na ako. Ma-check nga muna sa mapa. Tama naman, ayun, malapit na ako. Kung sana naman hindi puro rough road. Ayun, sa wakas. Ayun, sa wakas, nakakita na ulit ako ng semento ron. Pero mukhang wasak-wasak din. Mukhang bitak-bitak din. Ganun din, bitak-bitak pa rin. Pero mas okay-okay ito ngayon. Meron ng konting ano, patag-patag. Hindi purong bako-bako. Wasak oh. Pinatikim lang ng bahagya. Pinatikim na ng konting semento. Wasak-wasak pa. Tapos balik na ulit ako rito ngayon sa rough road. Agoy ko po. Yun, mukhang sa wakas ito na. Mukhang ito na ang maayos na daan. Sana naman. Medyo sayang din oras natin dun Siyempre rough road, hindi tayo makapaghataw. Nako, rough road na naman. Ano ba yan? Ano raw? Naliligaw yata ako. Now turn right. Teka nga. Napalaban talaga tayo rito. Mali. Dapat doon ako sa kabila dumaan. Ay, hassle. Hassle bay. Hapon pa naman na. Time check. Makita 3:35. Nako, kailangan natin magpadali ng konti. At baka gabihin pa uwi. Kakapain pa natin yung way pa uwi sa kabila. Yari talaga. Yari talaga. Napalaban. Naging gravel bike bigla si Norco. Sige, laban. Ay nako. Ay nako. Ano yan? Kung kailan kailangan mo yung hybrid road bike yung nagamit mo. Bakit parang hindi yata parking pupunta ako? Sobrang liblib naman ito. Meron pa kaya na sa kabila? Gusto mo pa lang pumunta dito. Sana lang maganda yung pupuntahan para masulit. Yun, yung simento na naman ulit. Sana naman tuloy-tuloy na to hanggang sa destinasyon ko.
Sakit sa kamay nung ano, pagkagraba, pag-rough road. Wala, mga parang 300 meters lang yata yung sinend ko. Back to rough road. Ay buhay. Whew. Wrong move, wrong move. Nakakapanghili na itong ruta na to. Agoy, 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 agoy. Kaliwa daw, kaliwa. Nilunggaw. Kaliwa. Ayun o, nilunggaw. Hindi ko alam na ganito to. Ay wow. Wow, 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 wow. Sorry Norco, hindi natin alam na ganito ang abutan natin. Natin yan ang long ride, patindi-tindi. Ibang klaseng binyag ng road bike. Hey! Ako, sana lang talaga may daan pabalik ng iba. Ayoko nang bumalik dito sa daan na to. Na sa itsura na to, baka wala ibang daan na. Yun, yari. Agoy, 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 agoy. More rough road. Okay, sabi ni Google Maps 8.3 kilometers pa. Nakakabati. 8.3 kilometers na puro ganito pa. Nainis na ako. Ay, ba't ba ako dito dumaan? Pabuenas. Grabe talaga. Ano pa ba ang kulang? Yeah. Ay naku. Ay. Laban. Yari tayo dyan. Dito, braba tayo dyan. Gilid, gilid. Yeah! Ay, hirap po. Ay, patindi na patindi ha. Ay, nako. Klaseng park to, wala naman tao. Dead end kaya sa dulo. Grabe. Maling mali. Maling mali. Adventures of Ian Howe.
Putik na yan. Putik. Buti na lang meron sa gilid. Wow, more trail. Ay, agoy. Dito wala talagang bato na. Ay, nako. Nakakalungkot. Ale, first long ride trail. First long ride sa road bike. Ginamit sa trail. Yari. Ay, sakit sa damdamin. Dito ko dinadaan ng Norco. Ang first long ride ng Norco ko nandito sa trail. Nako, yari. Saan tayo dito? Kaliwa, kanan. Kanan, gate yan eh. Nako, may ahunin pa. Yari, lalakad tayo na ito. Hala, dito hindi na kayang padyakin. Ahon eh. Paano mga ahunin yan? Puro bato. Ay nako. Mali. Mali. Pwede na yan. Ay, nakakayak. Tapos na downhill. Pwede na pala road bike sa trail eh. Ayan o. Ahon na naman. Tulak tayo. O, mga naghahanap ng long ride sa trail, eto na, alam niyo na kung saan pupunta. Minalunggao Park, Bayan Oro sa Garay. Dito ang labas. Layo pa ba? Nanghihina na ako. Napaman din akong tubig, naubos na. Narintindahan. Uy, ano to? Tayo dyan. Tayo dyan. Mukhang walang gigilitan. Lulusong tayo sa putek.
Ang putik. Yun, nyari. Walang choice kundi lumusong sa putik. Malayo-layo pa. Grabe itong dinaanan ko na to. Hindi ko akalain na ganito ang daan dito. Road bike pa tala ko. Yun, may narinig ako. Sana may mahingi ang tubig dun. Kuha na ako. Wala akong masabi. Grabe. Ito mahirap, hindi ko alam kung ano meron sa harap. Sa likod, alam ko pag bumalik ako masyado malayo na. Kaya sundan ko na yung mapa, didiretsuhin ko na lang hanggang sa Minalungaw Park. Lang yan, Minalungaw yan. Grabe talaga. Tayo sa kanan. Up. Naiyak na ako. Naiyak na ako rito. Minalungaw Trail pala muna bago Minalungaw Park. Ay, para mga 4 kilometers pa yata eh. 45 kilometers, puro ganito pa yan malamang. Ay, hindi na ako aasa magsisimento pa. Yun, nasa gilid tayo, sa gilid. Yeah. Okay, Minalungaw National Park. Ito, merong sign dito. Tanda ko. Minalungaw National Park. Dito, sagat sa mapa. Wow, mas pinatindi. Agoy. Miski kotse, hindi over dito eh.
kilometers pa raw, sabi ni Google. 2 kilometers na ganito pa. Ako naiyak na ako. Wala. Kakain ko muna rito. At hindi. Okay na ulit. Hindi ako nagtitrail. Langya talaga, oo. Ngayon nagtitrail na ako. At ang gamit ko road bike. Ay, naku po. Ito ang pinakamahabang trail ko sa buong buhay ko ng pagbabike. At yun nga, gamit ko ay road bike. Ay, sarap mag-trail dito. Yung mga nag-trail dyan, punta kayo rito. Ay, gravity. Ay, naku po talaga naman. Naku, yari tayo dito. Saan ang daan? Kaliwa o kanan? Puta, walang sign. Mapa. Okay. Ano naman sa sinasabing liko? So didiretso lang tayo. Yari tayo dito. Lakad ulit, masyado malubak. Naku po. Sa ahon doon, no? So, tatlo tong ano ko, biyahe ko to. Mountain biking, road biking, mountain biking, tsaka trekking. Yari. Hindi naman pwedeng bumalik. Wala nang balikan to. So tayo mapabilis ng konti. Lang yung Google Maps, ang ba't ito ako pinadaan? Kaya miski sasakyan, hindi kaya rito eh. Oo nga boss, sige. Dito gawin ah. Yun. Dito? Oo. Mga 1 kilometro na lang yung Minalunggaw? Oo. May alam ito? Dito po ako nakatira. May bahay kayo dyan? Oo, dyan. Bago pa lang ito nabili ng amo namin taga Quezon City din. Palagi dito yun. Anong lugar na ba to? Kwan po ito. Parang sinasako pa ito ng kwan boy.
Ipapagos mo. Itapon mo yan, Buseng. Ililigasan mo, parang baka natalsikan. Teka, wag lang muna. O, yun. O, pwede na. Sige, Okay. bigyan mo na. Doon po ginawa ito sa puso. Great ito eh. Tingnan mo na konti. Ba't nag-iisa ka, kuya? Minsan naman dito nagbibisikleta, marami po. Marami? Sunod, oo. Wala, hindi ko alam yung ano eh. Parang pupunta lang ako Manilonggaw Park, mabilisan lang. Iikutan ko lang. Oo nga, ano pa, gala-gala talaga, ano. Oo. Pasyal. Eh hindi ko, first time ko pumunta rito, hindi ko akalain na ganito yung kalsada. Maraming dumadaan po dito. Minsan galing Maynila, minsan nasisira pa po yung dyan, pinipilit nila. Oo. Tapos mali pa yung dala kong bisikleta, pang kalsada. Maganda ba ito yung bisil? Di ba mountain bike po ito? Di may cambio ano? Road bike to eh, pang ano lang sa talaga. Pang simento. Pang semento, hindi pang ganito. Kaya nga pero malapit na. Paano lang, may 1 kilometro lang, malapit. Kung ito pag nilalakad ko, hanggang dito talaga sa bahay, hanggang doon, 25 minutos yun. Lakad lang, sa tao lang lakad yun. Pero kung bisikleta, kung hindi siya nagulo na lang, saglit lang ito. Nandyan, basta dire-diretso lang po ito, dire-diretso. Pagdating ng kanto, may karsada yun. Nandyan na yung paano, minalaw, pababa ka na. Kakanan ka na po. Yun. Nandun na. Grabe. Kinakabahan pa naman ako. Sabi ko, hindi ako pwede abutin ng gabi rito. Saka dyan, medyo parang nakakatagal maliblib na lugar. Oo nga eh. Mahaba. Inisip ko kanina, babalik ba ako? Hindi na ako pwede bumalik. Malayo. Di ba may nakikita kang mga baryo dyan? Dyan gawin, makabakla yun. Yung baryo na yan. Layo pala. Dito ka siguro naman sa Duplas, dito naman sa ano? Hindi ko alam eh. Basta, hindi ko kabisado. Basta galing to, Norsagaray. Oo, malayo. Balitsis pa, may rio. Malayo. Sirka-sirkatan mo pala, kuya. Maganda na may bisikleta mo, ano? Yan, pagod maganda na. din dyan, may mga karinderya, may kainan din dyan. No, tama-tama. Gutom na ako. Sige, boss. Baka para ano. Inahabol ko yung dilim eh. Sige. Maraming salamat, boss ha. Sige, okay lang. Okay. Dito na sa atin kakain sa bahay, wala namang ulam. Pasensya ka na, ano. Sa susunod, dito ba? May bahay kayo dyan? Ito lang, bahay na. Sa susunod, babalik siguro ko yung isang bisikleta dala ko. Sige. Pasalang kita dyan. Ano pangalan mo, boss? Oyeng. Oying. Ako si Ian. Sige. Oyeng Tadio po ako. Oying Tadeo. Picture nga tayo para ano, hindi natin makalimutan. Sige. One, two, three. Yun. Sige, salamat ano. Sige, pagka ano, nakita ko kanina, inisip ko masarap balikan to pag yung mountain bike ang gamit. Dahil masarap eh, maganda yung ganitong kalsada sa mountain bike. Maganda po ito, sir. Ano kung may mga kasama kayo, yung mga iba nagbibisikleta, marami sila dito, masaya sila dito. Minsan pumapunta pa sila dito sa bahay. Gano'n, nagkikinom ng tubig. Kasi ikaw lang kasi may isa, maganda sana may kasama, masaya kaya ano. Oo nga. Nag-iisa mo ka kasi manaw. Hindi kasi tinanghali ako ng gising, gusto ko lang magano, wala nang mayayaya pag pasyal-pasyal. Marami po pasyal dito. Mga naka-mountain bike katulad sa inyo. Yung sunod po sila. Kung hindi naman yung mga motor dito. Marami din sila. Motor din, dumadaan din dito motor. Ay, napakarami po. Makasama nila mga kumboy-kumboy, may mga dalaga, may mga chicks din. Oo. Yung mga iba naman, mga kotse talaga dito. Masarado dyan parang hindi kaya ng kotse. Dito po dadaan sa kakanan po. Diyan, marami din minsan nagtutulak po kami dito. Marami sila dito minsan. Sige boss, maraming salamat ulit. Okay lang po yun. Buti nakita ko kayo, kanina pa ako nagsasalita mag-isa ron eh. Wala na makitang tao ron eh. May tao naman dito pero madalang lang. Ako hindi man ako taga rito talaga. Saan kayo? Taga Maynila man din ako. Saan kayo doon? Yung kapatid ko nasa Mandaluyong po. Doon ako minsan. Minsan sa Antipolo naman ko, gano'n. Okay. Sige. Sige, salamat. Maraming salamat. Oying. Sige. Oying, no? Oying Tadeo. Sige, salamat. Malapit na lang po kayo dyan. Okay. At saka may mga bahay naman dyan. Yung mga bahay na malaki dyan. Paano lang. Yun. Medyo nabuhayan ako na loob. Nakita ko si Kuya Oying. Kinumpirma niya. Meron ng daan doon sa kabila. Na semento na. Tapos ito, ayun, narinig niyo naman siguro mga 25 minutes na lang daw siguro. Pag nilalakad niya, 25 minutes. So, bisikleta siguro pagbalik natin 15 minutos kasi naka road bike tayo sa ano eh.
Pero yun, nabuhayan ako. Nakahingi rin akong tubig. Oh, first time ko may nakasalubong. Oh, sunod-sunod na sila nakakasalubong ko. Ayan ang brad! Kuya! Ay! Nabuhayan ako ng konti. At may mga tao na ako nakikita kanina. Grabe, sinwala talaga. Akala ko dulo na ng walang hanggan eh. Ngayon okay na okay. Sarap na. Ito yata the best adventure ko sa lahat ah. Ito nga yata. Walang tatalo rito. Yun. Nakakita ako ng semento. Ayun na. Yun, semento na rin sa wakas. May tindahan dito pero mamaya na ako kakain. Punta ko muna yung park. Baka abutin akong dilim eh. Mukhang dito ako dadaan mamaya pa uwi. Hindi na talaga ako dadaan dito pabalik. Ay, salamat. Mukhang ito na. Lusong. Yun. Saan daan? Dun siguro sa baba. Bad trip na wala pa yung ano ko oh. Yung pang-lock dito sa GoPro. Ito lang ako makapag-chesty. Napunta na tayo ron. Mukhang andun yung puntahan eh. Ayun. So ito pala yun. Ano meron sa kabila? Ayan na eh. Umaba na yung akos eh. Oh, ayan dito na. Yeah, so ito na yun. Nangihina na ako. Hindi nakakapagsalita. Sayang wala na. Uwi na ng mga tao kasi hinapon na tayo eh. Hinabot ng hapon eh. Pero video na lang tayo. Pero video na lang tayo. Ito yun. So ito ang Minilunggaw National Park. Kaya yun. So ayan, makikita nyo may mga cottage. Tapos may mga ang tawag dyan, balsa ba yan? Yun lang. Picture lang tayo sa rito sa ano, balsa. Tapos uwi na tayo. Baka meron sa tulay, akit nga ako ron. Nanghina na talaga ako. Tingnan natin, may mga rate yata dito eh. Isang mabilis na tingin lang. Bamboo raft rental 800, minimum capacity 8 persons. Ayun lang. Nanghina na ako. Akit pa ako sa tulay. Titignan ko kung ano meron dun. Sayang naman, nandito na ako eh. Lubos-lubusin ko na, di ba nagabihin pa uwi. Bale, dumating pala ako rito 5:16 ng hapon. Ay, susuba, mapunta kayong Port Magsaysay pagka sumuba kayo. Tingnan ni Kuya Put. Huwag kayong susuba sa pagkalagpunta Papantes yun ba kayo? ng ilog. Huwag kayong susuba na gano'n, susuba doon. Port Magsaysay ang labas nyo. Palayo po kayo. Sabi naman, Google Balik. Ha? Malaking tulayo. Yung malaking tulayo, tulay ng piyas Basta yun. isa. Saan ang dire-diretso nun? Basta po dire-diretso yun.
Meron pong sa lagpas ng Sinasahan, meron malapad na kalsada yung papuntang Gapan. Doon ako. O, doon na po kayo. May naka-araw naman siya. Ha? May naka-araw naman. May araw naman po yun. Yung papunta ng Gapan. May naka-araw po doon. Peñaranda. Gapan. Pero pag dumire-diretso kayo ng karsada, ang mapupuntahan nyo ay Cabanatuan. Titinda si Kuya ng pandisa. Eh hapon lang. Puto yan, puto. Balot na lang ngayon. Hapon Balot. eh. Balot sa katay. Sabi, akan kaya ikatinda nun? Kayong dalawa, akala kayo magawang matino ha? Eh, sabi, kapot tayo ganun din. Hindi, busina ni Kuya. Ikaw kasi yung pandisa eh. Pag kasi may pusina, alam na ng tao yun. Bago po kasi lumigo ng, ng Gapan, ano po muna, dadaas kayo ng General Tino, Sinisahan, tapos pupunta ng Gapan. May signboard po. Malapad ng kalsada na yun. Liliko kayo doon. Ah. May likuan doon na hindi iskinita. Malapad. Pagkalagpas ng Sinisahan. Kasi General Tino dadaanan nyo. Pias! Dadaanan nyo dito, Saudi, Pias, General Tino, Sinisahan, tapos dun po sa... Ay, di pa pala. Padulina muna pala. Padulina bago Sinisahan. Hindi ko alam yung mga nasasabi. Opo. Titignan ko na lang sa mapa. Pag basta semento lang. Nakasign naman. Magtanong na lang po kayo kung saan. Importante lang, wag akong papasok ulit dito sa ano. Sa dulo, sa port magsaysay, mapapalayo kayo. Hindi, dito, ibig sabihin dito. Ah, dyan. Opo. Para Wala na. ginawang daan. Sige, akyat muna ako rin natin sa ano. Sa bridge. Sa bridge. O sige po, hanggang maliwaliwanag. Masulit ko lang yung punta. Selfie muna kayo doon. Oo nga eh. Thank you. Okay, boss. Sige lang putak na yung bridge. Tatalon na ako rin. Medyo madilim-dilim na pero habol tayo ng konti. Sayang. Para masulit yung pinunta natin dito. Sakay tayo yung bike para mas mabilis. Siyempre sa hirap ng dinaanan natin, hindi pwedeng hindi tayo makit dito sa bridge. Yun! Hahay! Ang maganda pa rito, solong-solo yung bridge. Nice, nice, nice. Sulit ang pagod. Sulit ang trail. Ayos, uy. Yun, may magandang view dito. Pa sa kabila. Muga. Oh, dahil dito na tayo. Ayan ang magandang view. Wag nyo kakalimutan ang kasabihan ng matatanda. Ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay suswertehin. Ang hindi mag-skip ng ads, mas lalo suswertehin. Okay, dito yung may zipline. Tapos may papunta pa ron, pero hindi na ako pupunta dyan. Balik na tayo. Mga gabi na. Sa isang banda, napaganda rin na ginabi ako rito. Kasi ayan, no, kita mo, sulong-sulo ko yung tulay. Akin to. Akin na to. Yan. Bike ko kaya papunta rin sa kabila. Wag na, natakot ako eh. Sulit ang pagod. Sulit. 3 taon kong pinangarap to. 4 na taon yata. Uy, may nagbabangka oh. So yan, ito ang Manilongaw Park. Ba to? Nueva Ecija ba to? O Cabanatuan na? Nueva Ecija pa lang yata.
Pero ayun, sa-charge muna ako ng GoPro para mamaya makapag-vlog pa ako habang pauwi. Medyo malayo-layo pang padyakan to. Pero hindi na ako dadaan doon sa trail kanina. Hindi ako dadaan doon. Dito ako yung simento. Tinanong ko na kanina kila ate. Sagditinda. Yan. Yan. Time check pala muna. 5:44. So 100 kilometers, lagay na natin sa 5 oras. Kaya 20-20 lang yung takbuhan. Pagod na ako eh. Grabe yung daan na yun. So mga 5 oras siguro bago makauwi. At maghahaponan pa ako. Gutom na ako. Ayun na nga. So nasa Nueva Ecija pa rin ako. Nag-charge lang ako sandali ng GoPro. 90 kilometers pa para makauwi. So mamaya ulit. Madilim eh. Wala rin masyado makita. May nakita akong kainan namin kumayos-ayos. Hindi pag-iwanan ng bisikleta. Kain muna ako. Kaya natin ilaw. Mahaba-haba pa yung biyahe. Puro karne. Take out. Hindi, kain lang. Kalabaw daw specialty. Kalabaw. Ito yung kalabaw na nandun sa bukid kanina eh. Sarap. Lasang kalabaw. Yun, tapos na ako kumain kalabaw. Pahinga lang ako konti, tapos alis na rin ako. Yun, time check 7:20, hindi ako makita dito, malamang. Malamang sa malamang di ako makita. Medyo maliwanag. So ayun nga, kakatapos ko lang maghapunan na kalderetang kalabaw. Masarap din eh. Matamis-tamis na maalat-alat na mapait-pait na basta masarap. Manghang-anghang. Ayun, so hay-hay lang muna yung takbo. At busog pa eh. Alalay lang tayo. Dilim mo. Malayo-layo pa takbuhin natin. Siguro mga nasa 85 kilometers pa. 85 pa. Nabali, kung natin sa Tiagayan. Ang dilim. Wala makita. Dito na tayo sa ano lugar to? Hindi ko alam. Peñaranda. Yun, nandito na ako sa Gapan City. 7:33 na ng gabi. Shoutout sa lahat ng mga Gapanese. Buhay na buhay sa Gapan ah.
ganda, para ka nasa Japan. Haba ng pailaw nila oh. Mula dyan hanggang doon sa likod. Haba. I think of turning Japanese. Saan tayo pupunta? Ito parang dire-diretso na lang yata ito, alam ko eh. Minsan nag-loop na kami rito nung mga unang kasama ko bago sa bike. Time check, 8:30. Nandito na tayo sa... Ba't lungsod ng Gapan pa rin yun? Gapan City pa rin nakalagay. Kaya mo na. Yun, time check 8:14. Labas na tayo ng Nueva Ecija. Ano to? Bulacan na ba to? Tinignan ko yung mapa ko. Lampas na pala ako. Ayun oh, nalampasan ko yung liko. Babalik ako ron sa ano. Tunalaan na kasi. Balik ako ron. Liliko ako ron sa ano. Pakita ko lang yung Plaridel bypass. Ang haba na itong Plaridel bypass. Ganito lang. Puro kalsada, madilim, walang bahay-bahay. Puro sasakyan. Kanina pa ako dito, grabe. Pero malapit na. Malapit na ako. Matapos ka na Plaridel bypass. Gusto ko na humiga. Gusto ko na maligo. Yun, natapos na yung Plaridel bypass. Ang haba, nang hina ako ron. Pero okay lang. Malapit na ako sa MacArthur Highway. Inaantay ko kanina pa. Pag nakarating ako ng MacArthur Highway sa Balagtas, ayan, medyo pwede ko nang makonsider na nakauwi na ako. Malapit na sa amin yun. Siguro mga 25 kilometers. Dito pala yung mismo sa ano, sa may Balagtas Municipal Hall. Ha, ang saya ko. Ay, saya-saya. Grabe. Thank you, Lord. Ano dito? Doon kila Batman eh. Doon no, kakaliwa. Siyempre tayo pa uwi na, dito tayo. Time check 10:48 ng gabi. Pwede na mag-relax. Parang nakauwi na rin natin Parang nakauwi na rin tayo nito. Malapit na to eh. So
SM Marilao na ako, may umabol pang Mala Trail na daan. Walang patawad sa mikrobyo. Yun, so nasa Valenzuela na ako. Malapit na ako makauwi. Pero bago yan, so ano nga bang review ko dito sa first long ride ko? Ano nga ba masasabi ko sa first long ride ko dito sa road bike? Bago yan, papaalala ko muna yung kasabihan ng matatanda, ang mag-comment, like at subscribe, luswertehin. Ang hindi mag-skip ng ads, mas lalong luswertehin. Okay, so una, nangyari dun. Okay, so una, kanina medyo na-realize ko na kanina medyo lumalayo-layo na ako ng konti, na-realize ko na mababa pala yung upuan ko, kaya tinaas ko. So pagkataas ko ng upuan ko yun, medyo umokay na siya. Tapos pangalawa, yung sa handlebar, nung una rin medyo laging masakit kasi lagi ako nakakapit dun sa preno. Pero nung tumagal-tagal, ginawa ko, papalit-palit din ako sa drop bar, sa baba, sa taas, kung ano man tawag doon. Ayun, iba-iba ako ng posisyon ng hawak, kaya hindi ako masyado nung nasuktan, kaya hindi na masyadong masakit. Tapos overall, yung sakit ng katawan wala naman, parang yung normal lang na sakit ng katawan pagkatapos sa 200 km na ride. So yun ang feedback ko. So yun ang experience ko sa first long ride ko dito sa Norco road bike. So hanggang dyan na lang, hanggang sa muli, salamat. Tapos kanina masakit din sa kamay kasi may stoplight, ayan no. Tapos kanina masakit din sa kamay nung nag-trail ako. Visit na Google yan. Doon ako pinadaan sa may Minilunggaw trail. Hindi ako pinadaan. Hirap ako ron kanina, grabe. Halos sumuko na ako doon kanina. Takot ako ron, promise. Ayoko abutan ng dilim doon sa Barangay Bungo. Grabe yun. So yun na lahat na masasabi ko sa experience ko sa long ride with matching trail. So yun na lahat ng masasabi ko sa experience ko sa first long ride with matching trail ng road bike. So maraming salamat. So yun lang, hanggang sa muli, salamat.